congrats bro. Thank you, thank you. Sagot naman ni Rico. Lumapit na rin ang mga kuya niya sa kanya at nakangiti ito kay Rico. So wakas, you're a married man now. I know you'll be a good father and a husband. Congrats bro. Anas din ni Ashton kay Rico. Salamat kuya. Salamat din sa mga tulong mo sa akin para maayos kong lahat. Wala yun. Basta ikaw. Kindat na wika ni Ashton. Nagpaalam naman na muna si Rico sa kanila para masamahan si Samara sa bagay pagharap sa mga bisita nila. Congratulations, Mr. Del Rio! Bati na mga nakakasalubong ni Rico. Karamihan sa mga bisita nila ay mga business partners din ng pamilya nila. Sa lawak na negosyo nila, magkakaiba rin ang mga business partners nila. Hi, babe! Pahinga ka muna at kumain muna tayo. Bulong ni Rico kay Samara nang malapitan niya na ito. Excuse us. Anas ni Rico sa mga kausap ni Samara. Sure, no worries. Sagot ng mga kausap ni Samara. Bumalik na silang dalawa sa peso nila at nakahain naman na mga pagkain. Nakahinga na maluwag si Samara na makaupo na siya dahil kanina pa siya nakatayo. Ipinaghain na ni Rico ng pagkain si Samara sa pinggan niya at nagsimula na rin silang kumain. Nang matapos silang kumain, inaantok na si Samara. Ramdam niya na ang pagod niya. Gusto niya na lang matulog at magpahinga. Are you okay? Tanong ni Rico kay Samara. Hikab naman ang hikab sa Samara. naiya naman siyang umares dahil marami pa silang bisita. Inaantok lang ako. Sagot niya naman. Magpapaalam lang ako para makauwi na tayo. Ano ka ba? Huwag na. Nakakaya naman sa mga bisita kung iiwan natin sila dito. No, it's okay, baby. Let me handle this. Inalalain na ni Rico sa Samara sa pagtayo at tinulungan niya rin tong kubahatin ang magandang ni Samara. Nagpaalam na sila sa mga magulang ni Samara, tsaka naman nilapitan ni Rico ang kuya niya na sumisimsim pa ng wine. Kuya, ikaw nang bahala dito ha. Aalis sa kaming dalawa. Pagod na si Samara eh. Pagpapaalam niya sa kuya niya. Napaawang na lang ang labi ni Ashton sa sinabi ng kapatid niya. Di na siya nakapagsalita nang umalis na kagad si Rico at si Samara. Tinawa na naman ni Ashton ang mga kaibigan niya. Now it's your turn. Ganyan din ang ginawa mo noon nung tayong kinasal. Natatawa rin sa ni Amor. Napapailing na lang si Ashton. Tilingnan niya ang buong function hall at maraya pa silang besita. Mamaya pa sila makakauwi nito. Sumakay naman na sa kotse ang bagong kasal. Hikab na ng hikab sa Samara. Bakas na sa mata niyang antok pero nilalabanan niya lamang. Makalipas ang ilang minuto, napapakunot na lang na noo sa Samara na mapansin niyang iba na ang daang tinatahak nila. Shortcut ba to pa ng kondo mo? Talong ni Samara. Hmm, In our home, nakangiti ang sagot ni Rico. Di naman masyadong pinansin na Samara ang sinabi ni Rico dahil baka ang kondo ang binabanggit niya dahil doon naman na sila titira. Iyahatin na rin kasi ang mga gamit ni Samara sa kondo ni Rico dahil mag-asawa naman na silang dalawa. Hindi na lang umimig si Samara at na lang siya na makarating sila sa kondo ni Rico. Nakalipas ng ilang minuto, huminto na ang sasakyan nila. Napaangat naman ang bahagya sa Samara sa pagkakaupo niya para tingnan ang paligid nila. Nasaan ba tayo? Tanong ni Samara. Tinignan niya si Rico nang bumaba siya. Binuksan na rin ni Rico ang pintuan ni Samara at saka niya ito inalalayan na lumabas. ni Samara ang isang bahay na nasa harapan nila. Nasaan ba talaga tayo? Tanong na naman ni Samara. Akala ba niya uuwi na sila para makapagpahinga sila? Pero nasan ba sila? Surprise! This is my gift for us. Nakangiting sa ni Rico. Saka niya inabot kay Samara ang isang susi. No way! Iiling-iling na sad ni Samara, pero matamis na nakangti sa kanya si Rico. Tila ba hindi nga siya nagbibiro? Oh my gosh, you're not kidding, right? Pagkukumpirma ni Samara. teling na ni Samara ang napakagandang bahay na nasa harapan nila. Nope, why would I? Natutop na lang ni Samara ang bibig niya. Tila ba siya siya nagising na malaman niyang bahay nilang dalawa ni Rico ang nasa harapan nila. Kailan mo to binili? Talong ni Samara. Para na siyang maiiyak dahil may bahay na sila kaagad. Before our wedding, ito ang pinagkakabalah namin ni Kuya. Inaasikasa namin lahat ng dokumento para rito. Nang sa ganoy wala na tayong isipin pa after the wedding, diba? Tsaka gusto ko rin na may uuwihan na tayong dalawa. Ano ba ang ginawa niya para maranasan niya ang lahat ng ito? Sa kabila ng paghihirap na naranasan nila sa maraming taon, worth it talaga ang paghihintay. At kung hindi ka marunong sumuko sa buhay dahang dang nilapitan ni Samara si Rico at mahigpit tong niyakap. Napakaswerte niya para mahalin siya ng isang lalaking katulad ni Rico. Thank you. Thank you so much, babe. Napangiti na lang si Rico sa kanya hinalikan ng ibabaw ng ulo ni Samara. Anything for Samara. He can do everything for her. Do you want to come inside? Our new house is waiting for us. Anas ni Rico. Kumalas naman na sa pagkakayakap si Samara at pumasok ng silang dalawa ni Rico. Gusto mo bang mag-tour na tayo o magpahinga na muna tayo? Tanong ni Rico. Napanguso na lang si Samara dahil naka-wedding dress pa siya. Gusto niya na sanang malibot ang buong bahay at makita ang lahat ng parte ng bahay pero pagod pa siya at kailangan pa niya magbihis. Maybe tomorrow or later after we rest. Sagot naman ni Samara na kinatango naman ni Rico. So, let's go. Inalalay ni Rico at si Samara sa pagpasok nila. Daladala -dala rin ni Rico ang dulo ng wedding gown ni Samara. Inilibot ni Samara ang paningin niya sa buong bahay nang makapasok na sila. Nakakaakit ang malaking chandelier na sa sala nila tapos may mga lit pa itong kasama. Kompleto rin ang mga gamit sa loob at mukhang wala na silang ibang iisipin para bilhin at idagdag pa sa bahay. This is so beautiful, komento niya. komikista ang mga mata niya habang tinitingnan ang kabuuan ng sala. Tinignan niya na rin sa taas at may ilang kwarto rin ng buong bahay. Sobrang laki naman yata nito para sa ating dalawa, saan ni Samara. Sa ngayon, masyado pang malaki para sa atin dahil dalawa pa naman tayo. Pero kapag nagkaroon na tayo ng mga anak, magiging sakto na lamang ito. Umakit na rin sa taas sa Samara dahil nasa taas ang master's bedroom. Napaupo na lamang siya sa kama dahil mabigat na ang gown niya. Pakibaba naman ang zipper ko sa likod. Gusto ko nang magbihes. Anas niya. Binaba naman na ni Rico ang zipper. Tilulungan na si Samara na ng ng wedding gown niya. Nakaginhawa na lang si Samara na ang tuloy ng maalis ang gown niya. Nahiga na siya sa kama. Magpapahinga na muna siya ngayon sa kanya nililibutan ng bagong bahay nila ni Rico. Dito ba inihatid ang mga gamit ko? Tanong ni Samara dahil ang akala niya sa condo ni Rico iahatid ang mga yon. Hmm, wala ka nang aalalahanin dahil naasikasa ko ng lahat. Tipid na lang nang umiti si Samara. Di man lang natulungan si Rico sa pag-aasikaso. Silang dalawang dapat na magkasama sa pag-aayos ng mga dokumento. Yakap-yakap ni Rico si Samara mula sa likod. Nakapikit na ang mga mata ni Samara at inaantok na talaga. Hindi yan na kayang pigilan pang antok niya. Kinabukasan, maaga pa lang bumangon na si Samara. Nagtingin siya ng mga pwedeng lutuin sa kusina. Nang buksan niya ang fridge at nakita niyang marami siyang pwedeng iluto, nakapag din na rin pala si Rico. Nanguha siya ng mga lulutuin niya habang tulog pa si Rico. Napapangiti na lamang siya dahil simula ngayong araw, siya na mag aasikaso ng kakainin nila. Nang isusuot ni Rico at aalagaan na magiging pamilya nila, lahat ng mga gamit sa kusina ay bago pa. Ang ganda nilang gamitin. Nang matapos siya magluto, inihanda niya na rin na magiging kape ni Rico. Para kapag nagising si Rico, lalagyan niya na lang ng tubig na mainit. Pagkatapos ng ilang minuto, bumangon na rin si Rico. Bahagya pa siyang nagulat na makita niyang nakapagluto na sa samara. Bakit ka nagluto? Ginising mo na lang sana ako para ako na lang ang nagluto. Ano ka ba? Ano bang tingin mo sa akin? Gagawin kang alila tapos ako naghihintay lang? No way! Tsaka maayos naman ako eh. Nagiingat ako, di naman mabibigat ang na mga ginagawa ko. Hindi yun makakaapekto sa pagbubuntis ko. Ayaw niyang si lang magtatrabaho sa mga gawaing bahay mag-asawa sila kaya dapat hati sila sa mga trabaho nila, hindi yung isa lang ang gagawa. Nagulat pa si Samara na makita niya ang mga magulang niya, pamilya ni Rico at mga kaibigan niya nang bumaba siya sa kwarto nila. Katatapos yung maligo at pagbaba niya, nasa sana na silang lahat at masayang nagtatawanan. Anak! Natutuwang tawag ni Suzy sa anak niya. Bumaba na sa hagdan si Samara at niyakap pa mga magulang niya. Mabutit na isipan nilang pumunta rito. May mga dala kami mga pagkain. Continuation of our celebration. Sa pool ko nilang ilalagay ang mga to, ha? Saan ni Amort? Sa kanya din nila ang mga daladani nilang pagkain. May pool sila? Ngayon palang sana maglilibot si Samara sa bahay nila dahil katatapos pa lamang niyang maligo. Hoy Rico! Napalingon si Samara. Sa babaeng malakas sa tinawag ang Samara, nang yakapin ng babae si Rico. gumitil lang naman si Rico. Marami pa yata ang hindi kilala sa si Samara sa mga kaibigan ni Rico. Sayang naman di ako nakapunta sa kasal mo. Hindi kasi ako nakaabot ng flight dahil sa immigration na yan. Ang dami nilang tanong sa akin hanggang sa di ako nakasakay sa flight ko. Nakanguso pa saad nito. Kaya nga ang dami natanggalan ng trabaho sa airport na yon dahil kay Fred. Iiling-iling na saad ni Kayden. Don't mess with my girlfriend. Seryosong saad ni Fred. Nakahinga naman na maluwag si Samara nang malaman niyang girlfriend pala ni Fred ang babaeng yumakap kay Rico. Hindi mo naman siya masisisi kung magsiselo siya sa babaeng bigla na lamang niyakap ang asawa niya. Napapailing na lang si Samara sa sarili niya dahil masyado na siyang nag-overthink. Sana lang ay dala lang ng pagbubuntis niya dahil hindi magandang puro overthink ang gagawin niya. It's okay Danica, we can continue our celebration here. Saad naman ni Rico kay Danica na hanggang ngayon, inis na inis pa rin. Pero iba pa rin yung nandun ako sa araw ng kasal mo, no? Nasaan yung asawa mo? Can I see her? Nilingon naman ni Rico sa Samara na nakatingin lang sa kanila. Nilapitan ni Rico sa Samara kaya tilingnan ni Danica sa Samara. Napangiti na lang sa Samara kay Danica. Hi! Nice to meet you, Samara. Grabe. Iba talagang mamili ang mga daliyo sa mga mapapangasawa nila, no? Lahat magaganda pagbibiro ni Danica. Nice to meet you too. Danica? Danica is my name. Masigla pa rin sa ali Danica. Sa pool na tayo, nandun lahat ng mga pagkain natin. Anas ni Ashton, nakapapasok lamang. Tinulungan niyang magwitbet ng mga pagkain si Amor papunta sa pool area. Nakaakbay si Rico kay Samara at sabay-sabay na silang pumunta sa pool area. Inilibot na rin ni Samara ang palingin. Pwede niya namang buong bahay nila sa hapon para mas malamig. Ang dami na namang dala. Anas sa si Samara na makita niya. puno-puno ng mga pagkain ng mahabang na mesa. Oo, para mas masaya at saka marami naman tayo. Sagot ni Amor. Nilalagyan niya na ng uling ang ihawan dahil may daladala -dala rin silang barbecue, isaw, hotdog at kung ano na pang mga iihawin. Nagsabi sana kayo napupunta kayo. Hindi kasi kami nakapaganda eh. Nahihiya tuloy na sa adli Samara. Ano ka ba? It's okay anas ni Amor na nagpapaypay sa ehwan. Anak, binilihan ka namin ng mga prutas para mas maging healthy kayo ng baby mo. Huwag mong pababayaan ang sarili mo, ha? Saad ng kanyang ina. Napangiti na lamang si Samara. Ano pa nga ba ang hihilingin niya? Mas nalang lumalaki ang pamilya nila. Dati umiikot lang ang buhay nila sa kanilang tatlo. Ang iniisip kung paano malalampasan ang kahirapan. Pero ngayon naging mabuti na ang buhay nila. San ko ba ito nalagay? Tanong ng ama ni Samara na may daladalang upuan. Dito na lang po, tito. Kulang po kasi sa mga upuan natin eh, saan ni Amor. Kanya-kanya ring hakot ang mga lalaki na mga gagamitin pa nila para hindi na sila pabalik-balik sa loob ng bahay. Kevin, bantayin mo mga pamangkin mo dahil baka maligo na naman sila kaagad. Utos ni Amor sa mga kapatid niya. Masayang pinapanood ni Samara ang mga bumisita sa kanila ngayon. Masaya pala talaga kapag marami. Maguluman at maingay, masaya pa rin. Nangangamoy na ang iniihaw ni Amor. Kaya pakiramdam to rin ni Samara nagugutom na naman siya. Dito ka na muna, babe, ha? Tutulungan ko lamang sila. Anas na sa kanya pinunta ng mga kaibigan ng kuya niya para tulungan sila sa mga ginagawa nila. Ang laking tulong ng malaking puno sa may pool. Dahil nagpapadagdag ito ng lamig, Hi Samara. Nilingon ni Samara ang tumawag sa kanya at napaawang ang labi niya sa gulat na makita niya si Carla, Jomar at Sheila. Kasama rin nila Carla ang anak nila. Pa, paano niya nalaman dito? Tanong ni Samara na hindi na may paliwanag ang sayang nararamdaman niya. Sir Rico called us para pumunta rito at makisalo-salo. Nagdala na rin kami ng mga pagkain, sagot ni Carla. Ang dami ng pagkain dito, di na natin mauubos sa mga yan sa sobrang dami. Friend, pasensya ka na ha. Dahil sarili ko lang ang dala ko eh. Poor ang friend mo eh. Tila nahihiya pang sad ni Sheila dahil sa tingin niya. Siya lang ang walang dalang pagkain. Okay lang. Sa dami na ng pagkain, hindi na natin mauubos yan. Maupo kayo. Hinila na sa marang ilang mga upuan para maupo na si Carla at Sheila. Doon muna ako sa kanila para makapag-usap-usap din kay Jan. Pagpapaalam ni Jomart sa kanyang nilapitan ng mga lalaki na nasa kabilang table at naghahanda para sa mga iluluto pa nilang pagkain. Ito na ba ang baby mo? Ang cute-cute naman! Inaplos sa samarang ang pisngi ng baby ni Carla. Ilang buwan na lang din, mahawakan niya na rin ang baby niya. Bigla tuloy siya nakaramdam ng excitement. Excited na rin siyang makita ang baby niya. Naging masaya nga ang maghapon nila. Walang sawang tawanan at kwentuhan. Kung ganito palagi ang buhay, gaganahan ka talagang mamuhay sa magulong mundong ito. Makalipas ang ilang araw, pumasok na ulit sila sa kumpanya. Nagdesisyon si Samara na bumalik na lang siya sa mga paperworks dahil hindi niya alam kung ipagpapatuloy pa ba niya ang pagmumodel niya. Maiklima ng panahon na naging model siya ng kumpanya. Nakaranas ng kasikatan na maging masaya naman siya. Pumayag naman si iko sa kagustuhan ni Samara kaya puro mga papeles na ang kaharap ni Samara. Lumabas si Samara sa office niya para pumunta sa finance department nang mapahinto siya sa paglalakad. Pa? Tawag ni Samara. Nalingon naman saan ng kanyang ama. Muntikan pang mabitawan ni Samara ang mga papelas na hawak niya. Ano pong ginagawa ninyo rito? Nagtatakang tanong ni Samara. Tiringnan niya ang hawak ng ama niya at siya ng sahig. Anak, nagsabi kasi ako kay Rico na baka pwede niya akong bigyan ng trabaho dito. Wala naman akong natapos. Pinag-iisipan niya kasi kung saan ako ilalagay. Ayaw pa nga niyang pumayag kung maglilinis din naman ang gagawin ko. Kasi alam niya baka masaktan ka pero anak, ayoko namang umasa na lang kami sa ng mama mo. Nakakayari naman sa asawa mo. Pero pa, kayo ko naman kayong buhayin eh. Di naman masyado mabigat yung responsibilidad na yon. Nagkakasya naman sa inyong kalahati ng sahod ko rito. Hindi naman sa'yo ginakahiya ko na magkaroon ako ng janitor na ama. Pero pa, anak, hayaan mo naman kami. Maralakas pa kami. Oo, mabait at responsable kang anak pero hindi naman namin kayang sikmurain ang sasabihin ng ibang tao na ang lakas-lakas pa namin ng mama mo pero nakaasa na kami sa iyo. Kung tutusin nga, mas mahirap ang trabaho ko sa pagkoconstruction dati. Babad sa init at ang bigat pa ng trabaho pero ito maglilinis lang naman ng ako. Nahihiyang sad ng kanyang ama. Naiintindihan naman ni Samara ang gustong sabihin ng papa niya. Pero gusto niya lang din namang ibalik ang sakripisyo ng mga magulang niya sa kanya. Pa, ba't kayo naglilinis? Gulat ding na tanong ni Rico na makita niya si Samara at ang ama nito. Ito na ang trabaho ko mula ngayon, sagot naman ni Edgar. Pero hindi ko po kayo dyan inilagay. Sabi ko naman po sa inyo, hintayin niyo po ang sasabihin ko para alam ko rin po kung saan kayo ilalagay. Saan ni Rico? Ines na hinarap ni Samara sa si Rico. Alam mo ang tungkol dito pero hindi mo man lang ako inausap? Ano? Panalaman ko na lang ang mga plano nyo kapag nagawa ninyo na? Galit na tanong ni Samara. Pag-asawa na sila ni Rico pero bakit nagdadasa na mag-isa si Rico? Babe, sasabihin ko naman eh. Kung sakali din namang papayag ka, nag-iisip ako kung anong trabaho ang ibibigay ko kay Papa. Hindi ko naman alam na pumasok para siya sa cleaning department. Sagot ni Rico. Anak, walang kasalanan si Rico dahil hindi niya rin naman alam na pumasok na ako dito sa cleaning department. Saad ni Edgar. Napapahilot na lang sa si Samara sa sentido niya. Doon muna tayo sa office mag-usap. Hinawa ka na ni Rico sa kamay sa si Samara, tsaka sila bumalik ng opisina. Sumunod naman sa kanilang ama ni Samara. Nang makapasok na sila, ay naupo na sila sa sofa. Magkatabi sa si Samara at Rico habang nasa harapan nila si Edgar. Desisyon mo babe, kung papayagan mo ba si Papa na magtrabaho dito? Tinignan ni Samara ang kanyang ama at napapabuntong hininga na lamang siya naiintindihan niya ang nararamdaman ng kanyang ama. Gusto niya lang din magtrabaho para mabili nila ang mga gusto nila. Siguradong nahihiya lang din silang gumastos ng gumastos dahil pera na si Mara ang Gusto niya ba talaga magtrabaho? Paano si Mama? Malumani na tanong ni Samara. Gusto niya rin magtrabaho dahil magaling naman na ang tahi niya. Malakas pa naman kami anak kaya nakakahiya naman na iasa namin sa iyo lahat. Lalo na't na may asawa ka na. Alam ko mabuting asawa si Rico pero nakakahiya pa rin na kong wika ni Edgar. Muli, bumuntong hininga sa Samara. Ano bang naiisip pong trabaho para sa kanila? Baling ni Samara kay Rico. Kung papayag ka sa marketing department din sila. Sagot ni Rico na kinakunot ng noon ni Samara. Ano? Alam mo naman ang hindi nila alam ang paperworks. Kung pag-aralan naman nila matatagalan pa. Alam ko babe. Ang gagawin nila, taga-print ng mga papeles idala ang mga paperwork sa ibang department o sa akin. Parang trabaho na isang secretary, yun ang naisip kong madaling trabaho para sa kanila. What do you think? Napaisip naman sa Samara. Madali na ang trabaho yon para sa kanila. Fine. So kung saan si Samara na kinatawa ng kanyang ama, ganoon na rin si Rico. Salamat anak. Salamat din sa iyo Rico. Tumangulang naman si Rico habang nakangiti. Hanapin niyo na lang po si sa labas. Alam niya na po kung saan niya kayo iahatid. Anas ni Rico. Nagpaalam naman na si Edgar at nawabas na. Gusto lang naman ni Samarang bumawi sa sakripisyo ng mga magulang niya. Kaya gusto niya sanang wag na sila magtrabaho at siya na lang ang bubuhay sa kanila. Pero alam niya natatakpan ng igaw ng kanyang ama dahil malakas pa naman siya. Pero nakaasa na siya sa kanyang anak. At least makakasama mo sila everyday dito, hindi ba? Pang araw-araw mo silang makikita. Kapag nasa kondo lang kasi sila, tuwing weekend mo lang naman sila makikita kapag dumadalaw tayo. Sabay-sabay pa tayong kakain ng lunch dito. Saan ni Rico? Napangiti naman si Samara dahil tama nga ang sinabi ni Rico. Bakit ba hindi niya yung naisip? Thank you for your concern, my parents. I really appreciate it. Anything for my love. If there is anything you need, just tell me. You are my wife now, so no secrets. Tumangutang ko naman sa si Samara kay Rico. E ni na samara ang sarili niya kay Rico. Ang sarap mabuhay kapag minahal ka ng totoo ng mga taong gusto mo makasama habang buhay. Ang daming katanungan sa isip pa samara, mas magiging matatag siguro ang pagkasama nila kapag nagkaroon na sila ng mga anak. Mapupuno siguro na masasayang memories ang buhay nilang dalawa. Mas magiging masaya siguro ang bawat araw na lumilipas. May gusto ka bang kainin? Magpapa-order ako kay Alas para may kinakain ka habang nagtatrabaho tayong dalawa. Anas ni Rico. Umupo naman na ng maayos si Samara. I gained weight. Kain ako ng kain kaya tumataba ako. Nakangusong sa ni Samara. Ramdam niya na kasi ang pagtaas ng kilo niya dahil sa dami na nakakain niya sa araw-araw. It's okay, mahal. Even to gain weight, kahit na mag pa ang mukha mo o ang buong katawan mo, it's okay. I will still love you. Minahal kita sa kabutihan mo, hindi sa itsura mo. Siguro bonus na lang na maganda ka. Alam ko ang sakripisyo mo sa pagbubuntis sa anak natin. Kaya huwag ka mag na kahit tumaba ka. I still love you. Matamis na napangiti si Samara. Nag-iisip naman na siya ng mga gusto niyang kainin. sa kaniya sinabi kay Rico. Tinawagan naman ni Rico si Alas para i-order online ang lahat ng mga sinabi ni Samara. Nang dumating ang mga order ni Samara, napapangiti na lang si Rico habang pinapanood sa si Samara na kumakain. Gusto mo? Talong ni Samara pero inilingalan siya ni Rico. Aantokin lang siya kapag nakialam siya sa mga kinakain ni Samara dahil minsan niya nang ginawa ayon at ayon halos buong maghapon siyang tulog. Halata na rin ang baby bump ni Samara at tuwing gabi gustong gusto niyang haplosin ni Rico at ginagawa pang unan pero kontrolado niya ang bigat niya. Lumipas ang ilang buwan, mas naro nahihirapan si Samara sa bawat kilos niya. Nahihirapan na rin siyang abutin ng mga bagay na nasa sahig kaya palagi niyang tinatawag si Rico para magpatulong. Hindi niya rin kayang isuot na mag-isa sapatos niya dahil sa laki na nansyan niya. Natapos na rin ang paglilihi niya pero marami pa rin nakahain dahil dalawa na ang kumakain sila. Hindi naman nagkulang sa pag-aalaga si Rico. Ni isang segundo, hindi siya lumalayo kay Samara para in case na kakailangan siya ni Samara ay magagawa niya kaagad. Love, saad ni Samara. Bigat na bigat siya sa laki ng tiyan niya. Wala namang nagawa si Rico para sa kanya. May kailangan ka ba? Malumanay nga ng tanong ni Rico. Umiling naman si Rico pero nakanguso na siya. Nilapitan ni Rico sa Samara, tinapos ang tiyan ni Samara. Alam kong nahihirapan ka na sa pagdadala sa anak natin. I am sorry if I couldn't do anything to help you. Naaawang sa ni Rico para sa asawa niya. Don't worry, I'm okay. Kaya ko naman eh. Ang hirap lang kumilos minsan at ikaw na lang palagi ang nandyan para sa akin. Ikaw na lang palaging gumagawa ng mga trabaho na dapat ako ang gagawa. Hindi ko masyadong makitang ang niluto ko dahil natatakpan ang ko. Bago tayo aalis ng bahay, nagtatrabaho ka pa. Pagdating natin sa office, nandaya mo ng paperworks. Tapos pag uwi natin sa hapon, naasikasoy mo na naman kami. I know you're tired too. Kung nahihirapan ako sa pagbubuntis ko, alam ko, nahihirapan ka rin sa pag-aalaga sa akin bahagya na mga umiti si Rico. Huwag mo nang isipin yon. Sino pa ba ang tutulong sa ating dalawa kundi tayo lang din? Ikaw ang nahihirapan at nagdadala sa anak natin kaya responsibilidad kong alagaan kayo. Sa tuwing binibitawan ni Rico ang mga salitang iyon, di pa rin maiwasan na sa marang kiligin. Araw-araw niyang pinagpapasalamat sa itaas na binigyan siya ng lalaking katulad ni Rico. Namahalin siya ng buong buo. Ang tanging hiling niya na lamang magsama silang dalawa sa habang panahon dumating man ang problema sa kanila, sana'y malampasan nila na magkasama. Gusto mo bang sumama na bumili ng mga gamit ni baby o maiwan ka na lang dito? Papapuntahin ko na lang sila papa at mama para may kasama ka. Sa susunod na na ang due date mo eh. Kulang pa yung mga gamit ng baby? Saan ni Rico? Gustong gusto sanang sumama ni Samara pero sasakit ang likod niya kapag matagal siya nakatayo dahil malaki na ang tiyan niya. Gusto ko sana pero sasakit itong likod ko eh. Ihintayin ko na lang ang mga pinamili mo. Saan ni Samara? Tumango naman si Rico at akma na sanang tatawagan ng mga magulang ni Samara na ang pigilan siya ni Samara. Wala pala sila sa bahay dahil alam ko nagstay stay muna sila sa Baguio kaya ilang araw pa sila doon. Nandito naman yung mga katulong natin na po kong utusan kapag may kailangan ako eh. You don't need to worry about me. Ngayon lang kasi nagbakasyon sila mama at papa gamit ang pera nila. Anas ni Samara. Hanggang ngayon, masaya pa rin siya para sa mga magulang niya. Dahil kahit pa nagagawa nila ang mga gusto nila, gamit ang sarili nilang pera. Aalis na ako. Tawagan mo ako kapag may papabili ka pa. I love you. Inalikan niya sa noo si Samara at saka na siya umalis. Ilang minuto naman ang lumipas, nagring ang cellphone ni Samara. Mabilis niya iyong sinagot. Nang makita niya ang mamang tumatawag sa kanya. Hi hey, anak! Masayang bungad sa kanya ng kanyang ina. Naka-video ko lamang ito at pinapakita ni Susie ang paligid nila. Tignan mo anak, wala na kami makita dahil sa kapal ng hamog. Nasa Burnham Park pa naman kami at nagbabangka. Bakas ang tuwa sa tinig ni Susie habang nagkukwento siya sa anak. Napapangiti lang naman si sa Samara at hindi niya mapigilan ang maluha. Parang kailan lang, hirap na hirap silang maghanap ng pera para sa pagpapagamot ng mama niya. Sa mga gamot na pang maintenance niya, pero ngayon, malakas na siya at nagbabakasyon na silang dalawa gamit ang sarili nilang pera. Dito mo mapapatunayan na bilog ang mundo. Kung nasa ilalim ka man ngayon, darating din ang araw na ikaw naman ang nasa ibabaw. Kung nahihirapan ka man ngayon, darating ang araw na magiging maundad ka rin kung patuloy kang lalaban ng patas sa buhay. Enjoy kayo dyan, ma. Yung strawberry ko, wag niyong kakalimutan, ha? Oo, anak. Dumaan kami sa palengke at ang daming fresh na mga strawberries. Magtatanong din kami sa strawberry farm kung makakabili ba kami. Dapat pala sumama kay ni Rico dito eh dahil malamig dito. Patuloy ang pag-uusap nilang dalawa at walang sawang kinakwento ni Susie ang mga napunta na nilang lugar sa Baguio. Nakasuot na rin to na makapal na jacket na para bang nasa ibang bansa sila dahil sa malamig na klima. Dumating na ang due date ni Samara Pababa na sana siya ng hagdan na na lang pumutok ang panabigan niya. Kumirot na rin ang tiyan niya. Malakas siyang sumigaw at napaupo na lamang siya habang nakahawak sa pasimana ng hagdan. Yaya! Malakas niyang tawag sa mga katulong nila. Wala pa naman si Rico dahil pinayagan itong pumunta sa business meeting niya kahit na ano bang araw o oras ay mga anak na siya. Ma'am! Sigaw ng katulong nila sa kanya nilapitan si Samara na namimilipit na sa sakit ng tiyan. Tawagin mo yung driver para madala na natin si mom sa ospital. Tawagan mo na rin ang doktor niya at sabihin mong pupunta na tayo. Dali! Natatarantang utos ng isang katulong. Ikaw, tawagan mo na rin si Sariko at sabihin na pupunta na tayo ng ospital ngayon. Utos niya ulit sa isa pang katulong. Mabilis naman silang kumilos. Nagtulong-tulong na ang mga gwardya, driver at gardener nila para buhatin si Samara at idalalan siya sa kotse. Wala silang ibang marinig kundi ang malakas na sigaw ni Samara. Kapuputok pa lang ng panabigan mo, ma'am. Pero bakit naninikip na sa sakit ang san mo? Nanganak na rin ako pero hindi naman ang san ko pagkatapos pumutok ng panabigan ko. Ilang oras din ako naglabor. Maayos naman po kayo kanina pero bakit biglaan po? Natataranta pang saad ng katulong na sumama na rin. Sa tingin mo ba, mapipigilan ko ang paglabas ng mga bata? Sigaw ni Samara. Muli na naman siyang sumigaw. Diyos ko! Kinakabahang sad ng katulong nang na si Samara. Bilisan nyo, ano ba? Utos sa si Samara. Hindi niya na talaga mapigilan ang sakit ng tiyan niya. Nanlaki na lang ang mga mata niya nang maramdaman niya na tila ba palabas na ang ulo ng baby niya. Rico! Sigaw niya na naman. Nasa business meeting naman si Rico. Nang marinig niyang may tumawag sa cellphone niya, nag-excuse na muna siya sa mga kamiting niya. Yes, hello? Sagot niya. Sir, Si Mocha ito. Itinakbo na po kasi nila si Ma'am Samara sa ospital eh. Pumutok na pong paano bigan niya? Saad ng katulong nila. Hindi na nakaimig si Rico. Pinatay na kaagad ng tawag. I'm sorry gentlemen, but I need to go. My wife is in the hospital now. Alas, ikaw na magtuloy nito, please? Dapat pala sana. Hindi na lang... Siya pumunta sa business meeting niya dahil kabawanan na ni Samara. Sunod-sunod pa ang pagbusinan niya ng mga sasakyan na nasa harapan niya. Gusto niya na makapunta sa ospital kung nasan si Samara. Alam niya naman kung saan nagpapacheck up si Samara at ang doktor na may hawak sa kanya. Mabilis niyang kinabing ang manobela at ipinark na ang sasakyan niya. Ibinigay niya na lang sa guard ang susi niya para ito na ang magpark. Mabilis ang takbo ni Rico hanggang makarating na siya sa kwarto ni Samara. Napahinto siya sa pagpasok sa kwarto. At narinig niya pa ang ingay. Ang cute-cute naman ng baby na yan. Dinig niyang saan. Napanunok na lamang siya nang makita niyang may mga hawak na silang baby. Dumiret siya sa Rico kay Samara at nakangiti na ito sa kanya. Katatawag lang sa kanya na idadala na lang sa ospital ang asawa niya. At wala pang isang oras simula ang tawag. Pero bakit nakapanganak na sa si Samara? Love? Anas ni Rico. Katulad ng binin mo sa mga baby natin, hindi na nila ako pinahirapan. Pagkapasok ko ng kwarto kanina, lumabas ng number one natin. Pagkukwento ni Samara. Hinalikan ni Rico ang noon ni Samara at nilingon niya ang mga baby niya. Nakagat na na lang ang pangibaba niyang labi. Can I see them? Nanginginig pa ang tinig niya. Ibinigay naman ni Suzy kay Rico ang isa nilang baby. Natatakot pa si Rico ang bahati ng baby nila dahil baka mabitawan niya ito o masaktan niya dahil sa sobrang liit niya. Siya ang panganin ninyo. At yung hawak naman ng papa ninyo, siya ang pangalawa. Parehong lalaki. Natutuwa sa saan ni Susie. Kambal ang anak nila, kaya ganoon na lang ang laki ng siya ni Samara. Alam naman na nilang kambal, pero nahihirapan silang makita ang gender na isang baby noong panahong nagpapa-ultrasound si Samara. At ngayon lang nila nalaman na pareho parang lalaki ang anak nila. Hi, Nicolo. Our first born kid. Aniya. Di niya maiwasang maiyak. Ngayong, nahahawakan niya na mga anak nila. Pinunasan ni Samara mga luha niya dahil pagkatapos ng siyam na buwan na paghihirap nilang dalawa na mag-asawa, naging maayos ang delivery niya sa babies nila. Hindi na siya nahirapan pa. Hindi siya nag-labor dahil pagdating na pagdating nila ng ospital ay inampisa niya ng umire. Lumabas na kaagad ang unang baby nila. Hi Noah! Inaplos din ni Rico ang second baby nila. Nasa dyan pa lang ang baby nila na may maisip pa silang pangalan. Hindi man sila sigurado sa naging kasalian na isa nilang baby. Nag-isip pa rin sila ng pangalan na pambabae. And it's Natalie. Pero dahil hindi babae ang lumabas, it's Noah. They are so cute, love. Nanunubig pa rin ang mga mata ni Rico. Binuhat niya ang dalawa niyang baby at lumapit kay Samara. Ngumingiting umiiyak si Samara dahil kitang kita niya ang kiss sa mga mata ni Rico. Ang sayang nararamdaman niya sa pagkikita nila ng mga anak nila. Effective yung bilin mo sa kanila gabi-gabi. Hindi rin ako pinahirapan. Masyadong excited si Noah dahil kalalabas pa lang ng kuya niya pero lumabas na rin siya. Sayang lang dahil di malang nasamahan ni Rico sa panganganak ang asawa niya. Sabi ko naman kasi sa'yo, wag na akong umalis kanina eh pero pinilit mo pa ako. Hindi kita tuloy nasamahan sa panganganak mo. Hindi ko tuloy nasamahan. At nasalubong ang mga anak ko sa unang paglabas nila sa mundong to. Alam ni Samara na magiging mabuting ama si Rico para sa mga anak nila. It's okay, love. The important is you are here now. Hinalikan ni Rico ang noo ng anak niya. Paano pa siya makakapasok nito sa opisina kung mananatili pa na ilang araw magina niya sa ospital? Where's my apo? Napalingon sila sa pintuan nang sunod-sunod pumasok ang pamilya ni Rico. Kasama rin ni na Ashton ang mga anak nila. Mabuti na lang malaki ang kwarto. Tuwang-tuwang tilingnan ni Sherman ang kambal. Ibinabana na muna ni Rico ang kambal sa tabi ni Samara. Tiliis naman ni na Chairman na huwag munang buhati ng mga baby. Bagong panganak pa lamang sila at hindi pwedeng buhat buhatin na ng marami, lalo't hindi pa ganon kalakas sa resistensya ng mga bata. Ang guwapo gwapo naman ng na mga apo ko, anas ni Chairman. Gusto niyang haplusin ang pisngin ng mga apo, pero pinigilan niyang sarili lalang na at galing siya sa labas. Iba ka? Isang iri, dalawa ka agad? Anas ni Ashton, sa kanya tinapik ang balikat ng kapatid. Natawa lang naman si Rico. Nagulat nga din sila nung malaman nilang kambal ang dinadala ni Samara, lalo na pareho namang walang lahing kambal ang mga pamilya nila. I'm happy for you, bro. Be a responsible father to them. Hindi madali ang mag-alaga ng baby, lalo na 24 hours mo silang dapat binabantayan. Lalo na yan, kambal pa. Huwag mong pababayaan ang asawa mo. Kung puyat siya, dapat puyat ka rin. Habinin pa ni Ashton sa kapatid niya. Hindi hindi ko sila pababayaan kuya. Sila ang buhay ko. Sagot naman ni Rico. Tuwang-tuwa silang lahat na kinakausap na ng mga sanggol. Inilipat naman na muna nila ang dalawang kambal sa mga higaan nila dahil nakatulog na si Samara. Kailangan niya na rin magpahinga. Naapo na muna si Rico sa sofa at sumunod naman sa kanya ang kuya niya. Binigyan niya na muna ng oras ang pamilya nila na makita ang kambal dahil kapag nakauwi na sila, masasolo na ni Rico ang pamilya niya. Mommy, can I see them? Saan ng anak na babae ni Amor? Binuhat niya naman to at sa kanya ipinakita ang anak, ang bagong miyembro ng pamilya nila. They are so cute. Can you visit them every day? I really want a brother or a sister. Nakangusong saad ni Alora sa mommy niya. Natawa naman si Rico na marinig niya ang sinabi ng pamangkin. Malaki na ang bunso ninyo. Wala pa rin ba kayong balak na sundan? Nangihingi na ng kapatid eh. Natatawa niyang saad sa kuya niya. Balak na rin namin. Maghintay ka lang. Sagot naman ni Ashton. Ilang oras na natili sa ospital ang mga pamilya nila sa loob ng kwarto ni Samara. May mga kaibigan na rin silang naging bisita nila sa araw na yon pero hindi nila po pwedeng hawakan o buhati ng mga sanggol dahil maaaring makuha ng mga babies ang mga bakterya. Ang puti-puti nila, nagmanas yung kulay nila Samara. Saan ni Sheila? Sa kulay lang ba? Anas naman ni Samara lahat ng mga bumibisita sa kanila, yon ang palagi nilang pinapansin. Wala man lang nagsabi na kamukha ni Samara ang mga anak nila. Pasensya ka na friend ha, alam ko naman na ikaw ang nagdala sa kanila. Ikaw ang nagpakahirap at ikaw ang nagsilang sa kanila pero daddy kasi nilang kamukha nila eh. Nakang pang saan ni Sheila. Napapairap na lang sa Samara. Bakit pa ang unfair? Ikaw ang nagdala ng siyam na buwan tapos paglabas, ama nila ang kamukha nila? Yay! Malapit na po magtapos ang kwentong pag-ibig ni Samara at Rico. Abangan ang huling dalawang kabanata ng ating kwento. Huwag po kayong bibitiw. Thank you!